oras ay what time is it? Maaga pa eh. 6:26 pa lang. Oh, wala pang 7. Very nice para hindi tayo mainitan ng masakit na masakit. Okay? At ako'y nakasunblock na. At ito ng sunrise. Wow. What a sunrise. Beautiful sunrise in the morning of Monday. Very nice. Yay! Very energetic sun. Wow. Nakaka-energize sa atin. Talaga. Good. Ganda ng sun. Yes. I love it. Bright sunny day. Very nice. Beautiful days. Let's go pasyal-pasyal. Early in the morning. Yan. Ganda. Thank you, Lord God. Thanks for everything. Thank you for everything. Ang ganda ng mundo. Ang gandang mabuhay. Ayan. Nakapagpasalamat na ba kayo? Thanks be to God. To God be the glory. To God be the glory talaga. Vlog doon na nakakita ko. Aga-aga nagbablog ha. Abangan ako dyan. Ay wala. Wala tayo sa dagat. Dyan na yung mga trabahante ang aga. Trabahante o naliligo? Trabahante nga. Naliligo. Ah, naliligo rin. Ayan, low tide. Yun, ito na tayo sa low tide yan. Sayang, wala si Titan. Supay. Let's go. Sigurado po ako.
ha? May susi ka dyan, ano? So, ngayon anong sumunod na lakad? Di ko pa alam. Anong sumunod na lakad, Papi? Ganda, oh. Okay. Anong sumunod na lakad? Uwi na tayo. Uwi na daw. Gusto kong mamasyal ay mapakontra-kontra muna. Pasakitin mo ng dibdib mo bago papayag din. Ganyan yan. Yan. Sumbong naman yan. Yan. Sige. Ang sadya natin ay ibigay yung prize nung nanalo sa paraffle ko kahapon. Andito kasi wala siyang GCash, kawawa naman. So iaabot ko lang sa kanya, nandyan siya. Okay? Andito siya eh. Ay nila dyan, yan. Wala, hindi nakapunta si Agnes sa meeting place namin. Siguro na busy. So nag-PM siya, sabi niya next time na lang daw. Next time na lang daw na baka daw mananalo na naman siya ng ng game natin sa paraffle. So crossing my fingers, sayang wa ta mag-meet in the Agnes, next time na lang. Isang hill dito sa Tagbilaran City. Ayan oh. Banat Hill. Taso. Ayan naman, punta naman tayo sa palengke. Bibili ng fresh fish. Baka maraming kuha ngayon dahil Monday. Yan, maraming kuha at maganda ang panahon. Sana naman mas mura na. At bumaba na rin ang diesel. Nakabalita sa GMA News, pero hindi ko alam dito sa Bohol kung tinupad ang rollback na more than 1 peso yun eh. Ang diesel may rollback. I don't know. Let us see. Hindi yata kasali ang buo. Ano? Hindi kasali? Hindi kasali dito. Pero kasali, mabilis na magtaas. Pagka nagtaas, nabalita lang sa Manila, agad-agad dito increase. Hindi kasali ang kasi mas mataas dito ang gasolina dahil may patong na agad pagdating dito. Kaya sinabi kong hindi kasali. Yun nga ang dahilan kasi may patong na rin doon sa Manila, iba ang presyohan. Pagdating dito sa probinsya, iba na naman ang presyohan. May patong na dahil yung transportation man. Tapos sabi mo, piso lang ang kaltas. Buti kung may atras pa nila yan. Malayong mas mataas dito ang gasolina kasi may patong na pagdating dito sa probinsya.
aga pa lang. Ang aga pa lang sa umaga ng Monday. Ganito na ang nangyari. My God, lagi-lagi na lang. Kahapon meron na naman. Hindi ko na videohan yun. Nandun sa CPG, may nagbanggaan na naman doon. Ako, traffic na rito, napanggaan. Oh my good Lord. What is happening? Hindi naman nila alis. Ano yan? Motorcycle? Motorsiklo sa kakotse. Yan. Laging motorcycle na. Ano paano yung Timing sakay? bag. Sana naman walang nangyari sa nakasakay. Wala naman, kaya na nagkaroon ng aberya dito. Diba? Harangan na tayo dito. Oh my God. Oh? Ito pala nakabangga, no? Hindi, yung nandun sa mismong motor at saka Ay, yung nandun? kotse, nasa gitna. Hindi na tayo makadaan ito. Oh my God. Ah? Aberya na tayo rito. Paano na yan? Ah. Na-traffic na bigla. Yan oh. Ayun. Look at that. Ayun. Look at that. Oh my God. Oh my God. Sa traffic. Dito tayo sa Tagbilaran City Public Market. Tapos ng mga fruits. Ayan. Abay, sa ibang mo sa lingbe. Kamarong. Kami yung maas ko rin. Kung sa guwapa, ma'am. Tangigi talaga. Tangigi for pilaw. Oh, sarap. Pwede ko lang pinamami. Maya ito, ma'am. Sama ko sa puno mo. Kamusta, ma'am? Apoy dakot, ma'am. Ay, ma'am. Sorry, baligyan niyo hol ba? Mga restaurant at mga oh, galing, laki. Dito, ma'am. Magsama. Bukan ba? Ma'am, kumaon na dito, ma'am. Ma'am. Malasugi, ma'am. Lumarlin. Alam mo, kinilaw na, ma'am. Tinuwa. Pila kilo? 550. 550? Oh, ano eh. 50 ni ma'am. 350 ng kilo na pang sabaw. Ano, sa man nga isda? 50. Alipti. Oh, lamig kay sabon na, ma'am. 50 Sabawon. na kilo na, mami. Wapa kayo mo. Umukot to. Dili. Pila na kapula ko ka. Sandwich siguro na, ma'am. Na, ma'am. Oh. Pila Yan, kilo? Maya. Pila kilo? 450. 450? Ano, mami? Para sabaw, ma'am. Wow, nice. Ang guwapa. Oh, iniwaon na, ma'am. Ang ganda oh. Maya. Pwede yung punong timbang. Oh. 940 na, ma'am.
Pareho ka ko. Kuan? Imbes. Oh. Oo. Ayun, nakapili akong fresh na fresh na sa ito yung tawag ana? Maya-maya. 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 Igagaw sa lapu-lapu. Ayan. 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 Sa momong. Unang nakita. Lagi. Uy, saan lagi? Okay pa ba ni Kilawan? Oh, lamit na kilawan, ma'am. Ako man, ma'am. Hindi mo kuha tunga lang. Oh, pwede, ma'am. Buka na ni ma'am. Tunga lang. Slice, kinilaw. Oh, hindi lang ako na lang slice. Tira na, ma'am. Ang kagra mo, 350 na, ma'am. Oh, okay. Tira. Ibalit ka na. 350.
950 o 940. 940 plus 350. 1290 na ma'am. Ayan, bumalik tayo sa suki natin, ano, dito sa 3650. Nakita mo yan? Yan, magaganda ang isla niya eh. Ayan. Sir. Yan, yan ang ano eh. Hindi nakalantad pala yung mga puso. Labo lang. Bili tayo ng ang panggilan. Saan eh, nabalik ka ka, plus? Oh, Ano? Pagpila eh. 200 ma'am. 200 daw yung may money plant siya, oh. Money plant. Oh, money plant. Mampubra swerte ka? Oh. Salamat ma'am. Salamat Ah, po. Okay. Thank you sa vlog. Hello. Thank you daw. Hello daw. See you in the O. Kaning kang tangkong doy. 25. 25, gaya tagduha doy. Ha? Ya, gaya tagbalik. Pila man na. Balik, 25 po. 30 ba? Ambot. Pila man na. Okay. And then, okay. Pila yung kumbay? 140. Okay. Tabi. Uy, baka nagsinit dili. 163 ka lang din. Ano yung dako? Galing yan, eh. 204. It's okay man, 200 na lang. Oh, ari mo diri. Ay, na, price list din. Ang galing din yung gusto nito. Si Senior. Senior, saan ka ninyo store? Ay sa wala sa daan pa wala Ah, saan? Oh, basta ani, oh. So, Kana tay lakas gamay. wala, kung pag-isa doy, upat man mi. Anong dako lang? Na. 133. Oh. Daghan sa paninda, napay mais. Oh. Kung makakauntag mais ka rin. Okay. Here. Ayan, yun, sa kabila.
na. Oh. Diba? Anak ko, dito yata tayo makikita ng mga gandang ano. Okay. Gaganda.